Okay? Ready na? O, yan ka na. Oo, nakikita ka na dyan, oh. Ay, hi. Ito na. Ay. O, yan. Wait lang. Ayan po, gagawa kami ng Squid game cookies. Squid Game cookie muna. Squid game cookies. Meron ng ano eh. Ba't ganun? Yan. Ito. Nalagit na. Mamaya pa yan, baby. Tayo po ay magluluto ngayon ng ating order na lumpiang sariwa, kare-kare, Squid game sweet cookies. soy, chicken, and Shanghai. At squid game cookies. So, ayan, marami-rami tayong lulutuin ngayon. At squid game cookies din. Okay, sige. Pero, Order kayo ng squid game cookies. dito muna tayo sa Squid game cookies. Squid Game cookie ni Little Cusinera. Okay? Meron akong saling pusa ngayon. Saling pusa. Amerika pa kaming cookie mo. Okay, may cookie mo. Sige, check mo yung comment. Mag-check ka ng comment dyan. Palakad-lakad ka eh. Naka-live na nga tayo eh. Ang dami naman mayroong na Ha? Daming kalat. nasa Hmm? sabi daw hindi. Hello po. Funny TV. Hello, Funny TV. Ito, Lagi siyang nasa live natin. bakit? Siyempre, nagwa-watch siya. Gusto niya ng Mag-wash muna sila ulit ng eggs. gagawa tayong gagawa ka ng golang bola. Hmm? Gusto niya bang golang bola? Baka yung niluluto mo. Nang cooking na cooking. Check mo muna, baby. Okay. Pagka medyo natutunaw na, lagyan mo na siya ng konting-konting baking soda. Konti lang. Konting baking soda. Oo. Hindi na tulong na. Konti lang. Parang hindi naman umiinit yung ano mo. Ay, Malapit na. i-on na natin yung nito yung sound siya. Okay. Habang gumagawa po siya ng Squid Game cookie, hihimayin ko muna tong At aking hipon napapawisan ka na. na maliliit. Napapawisan ka na. Para sa ating lumpiang sariwa. Katatarin lang po ito, pampalasa lang to. Uy, malapit na! Kapit na. Sige. Ano mo na? Walang baking soda? Baking soda na? Baking soda na? Hindi pa. Maya. Oo, akong baking soda. Ay, ang dami. Konting-konti lang, baby. Yung lagay mo lang sa kalat mo. Dami? O yan, pwede na yan. Tapos, ganyan. Hindi mo na siya ilalagay sa apoy. Ganyan na siya eh. Yan. Ganyan po yung paggawa ng Squid Game cookie. Ako lalagyan ko ng marshmallow. Mamaya, dito na baby, dito.
Bakit? Kailangan ng marshmallow. Then, Then kakainin ko na kasi meron akong... ito Ayan. lang. Meron ba tayong squid game na shake? Excuse me. Wala pa tayong shapes eh. Ano lang muna, round. Yan. Heart. O, kuha ka ng isang marshmallow. Papakita natin sa kanila itong nagawa. Bakit? Siyempre, para gagayahin nila. Isa lang, isa lang. Nasaan? Saan mo ba ilalagay? Sa gitna, sa gitna. Ito? Hindi, dito, dito. Bakit? Yan. So po, wala kaming baking mat, kaya dito na lang namin nilagay sa sangkalan. Ayan, meron pa siyang toppings na Marshmallow? marshmallow. Marshmallow ko? Ganito lang po gumawa ng Squid Game cookie. Hintayin niyo lang. Maglalagay lang kayo dito ng asukal na puti, tapos antayin nyo lang siyang medyo matunaw na. Pagka medyo natutunaw na, lalagyan nyo lang siya ng konting-konting baking soda. Dito mo siya itatapat, andito yung camera eh. At Dito ka magpaliwanag. at may maliliit marshmallow. Isang maliliit marshmallow. Kung anong color ay marshmallow. Marshmallow. Kaya lang, matigas pa to. Paano yan? Hindi ka pa makakapag, matigas pa yung kawali eh. Matigas? Palambutin ay patuyuin mo muna yan. Tapos, mamaya, ito na po yung isang peraso Squid Game cookie. Ayan, parang madali siyang matatanggal dyan. Oo, bas maganda talaga. Kaso nanonood ka yung live mo. Ako live. Alis ka ng alis eh. Ano ba naman itong aking alalay na to? Okay, okay na yan ha. Nakagawa ka ng Squid Game cookie ha. Si Lola naman ang magluluto ngayon ha. Then, video ulit ang comment ulit. Okay. Ba't katak yung pancake ko? Yung pancake pa nga pala. Ano ba yan? Sorry naman. Ay, wala akong kawali. Anong Yung kawali mo, matigas pa o. Pakalambutin muna natin yung ha. Matigas pa, madikit pa, madikit. Madikit pa? Balik mo na muna yan. Mamaya-maya ka ulit. Ha? Si Lola naman muna, ha? Okay? O yan. Kakainin po niya ito maya-maya pag na. Pa? Matigas pa? Pwede na. Maya-maya pag tumigas. O ganito lang po yung ipon ko kaliliit kasi tatadtarin naman natin to. Pampalasa lang to. Ipon. Baby ko. Mga baby hipon lang. Sa akin, mga bata hipon. Hello po, hindi ko nakikita yung mga nagko-comment. Pasensya na kayo, pero salamat, salamat. Magbasa ka nga dyan, baby. Basahin. Pasensya, ako na. Sige. Thumbs up. Sino yun? Si Chef Lindbergh. Thank you. Sino pa ba yung nandyan? Funny TV. Aba, si Tita Queen nandyan na. Ha?
Ano daw? Hindi mo nakakasa. May nadidinig akong tugtog, baka masipian. Ay! Nay! Huwag ka muna magpatugtog dyan. Yan na, pwede mo na kainin yan. Pwede na? Pakita mo sa kanila paano kainin yan. Hindi lang nyo lang. Hindi dyan, dito mo baby tatapat. Ay, ito yung camera eh. Yan yung camera. Dilaan nyo lang to. Pwede na? Pwede na? Try mo siyang kunin yan. Madikit na. Madikit niya. Kutsilyo, kutsilyo. Wait lang. Ako, ay, wait lang ako. Try natin yung kutsilyo. Ay, huwag naman malaki ha. Hindi laki lang ha. Eto, konting laki. Ang laki talaga. Sobrang laki. Uy, Ming! Bawal ko pumunta dito. Baka kita ka sa live. Okay lang yan. Ayan po. Oh. Hindi matanggal-tanggal. Ito ang problema pag wala tayong baking mat. Ayan. Ano to eh? May tawag nito sa Bicol eh. Dati nung maliliit kami, may tawag dito sa... Ay, ayun, ang galing! Wow! Ayan. Ano yata to? Nay, ano na ba yung tawag sa candy donut sa Bicol dati na parang matamis lang na asukal? Ha? Kaldes? Kaldes? Sobrang hot. Hot? Okay na baby, papakita ko na sa kanila yung ginagawa ko. Okay lang? Okay lang. Sige. Ito, Okay. dinig ko lang po. yung kainin. Ayan po yung ating gagawin. Madami po tayong gagawin ngayon. Gagawa tayo ng lumpiang sariwa. Gagawa tayo ng kare-kare. Tapos yung ating sweet soy. At yung pancake. Ito na po yung manok nung para sa sweet soy mamaya. Naiprito ko na kanina habang nag-aantay ako ng live. Sabi lang may pancake. Bukayo po ata. Hindi, ang bukayo may ano eh, may nyog. Ito, puro asukal lang to eh. Pakita nga ng aray. Wow. Hmm? Hindi naman nila ha. Para silang snake to. Parang snake daw yung aking mga hipon, maliliit lang. Hindi Ang mahal kasi ng hipon dito sa sa Manila. Kaya hindi ka makabili ng malalaki. balik-balik. Tsaka ano lang naman to, pampalasa lang. Para lang wag tayong gumamit ng mga cubes. Aray ko, nag-e-echo ako. Wala na yung ano natin. Ito lang. Ano ba? Dito lang ako kumpuan. Wait lang natin. Nawala eh. Namumukbang pa ako. Mamukbang tayo. Mumukbang tayo ba? Oo, ano ba?
O yung nasasabi kasi meron na tayong pagkain, ano ba? So yung pagkain mo yan lahat. Ito pagkain ko yung squid ink. Kita ko yung pancake. Yung sauce kasi ito. Yan, parang walang sounds. Nag-e-echo ako eh. Ay! Uy! Ano ba yan? May mga bisita na ako. May mga bisita na, yung mga langaw. Paalisin mo dali. Yung mga langaw kilo. Ang taas naman yan. Yung langaw na yan, Dennis. Kaya nga eh. Patayin ko yan. Ginut mo yan. Chilluin natin. Oh. Kaya magluluto tayo nito eh. Yan, magbasa ka ng comment dyan. Marunong ka na magbasa, di ba? Mag-hello ka sa kanila, mag-hi ka. Yung mga names lang. Di naman nila naririnig. Ano ba? Palagi sila ng hello, kaso Kaso ano? kaso lang squid ink pa. Ay, nako. Puro squid game mamaya na, baby. Oh! Dali, dali. Anuin mo. Baka mabitin tayo sa pa-order ni Lola. Naku, patay. Okay ka na, Miguel? Silipin mo nga yung aming camera kung okay lang. Kung nakatapat ba dito sa ginagawa ko. Squid Ayun yung game. po ng gato kami. Alin? Oo nga, maganda nga yung Nakita ko lang stand po mo sa eh. Oh. kapitbahay. Ha? Pupunta ka na naman sa kapitbahay? Bilis ka. Bilisan mo, wala nang kasama dito si Lola. Dami kong kalaban na ano. Ay, naka-live na po pala daw. Oo, naka-live na yun. Yan, hanggang mamaya pa yan, hanggang maluto ko to lahat. Hindi naman siguro. Wala na, iniwanan na nga ako nung kasama ko eh. Biglang nag-disappear na naman. Late po pala. Mm, yan, bali, late talaga pagka ano, yun. Ito naman, yung ating manok naman, hihimayin natin. Ito yung pansahog natin sa ano, lumpiang sariwa. O ano na? Ano nangyari? Nang wow. Wow, wow daw yung ginawa mong ano, Oo. ginawa mong squid game. Sabi daw nila, elele. Hmm? Sabi daw nila, elele. Anong ilele? Pag nagla-live kayo ni mami mo, anong ginagawa mo? Sinasabi lang, at hinahawakan ko lang po ng cellphone. Ah, Kasi ang dami ako lang nang babasa ng comments. oh, eh, bakit hindi mo binabasa yung comment ni Lola? Kaso, di ko Ano? kasi kailangan malapit na Ha? laptop. Ah, ganun ba? Oo, dapat cellphone. Kasi laptop yung pinang-live nila. Tapos, cellphone yung ginagamit yung pangbasa. Oo. Kunin mo yung phone mo. Makakabasa ka naman ng comment dun eh. Dalhin mo sa YouTube ni Lola. Tanin! Oh, yan pala eh.
Ay, hindi ba ako nakikita ko? Ay, wala. Lagay mo sa YouTube ni Lola. Tapos, yun, dyan ka magbasa ng... Yes. Ay, Dyan ka magbasa ng comment. may YouTuber ako. Walang ads. Ayan o. Ah, Walang sige. ads. Pwede mo akong panoorin dyan? O hindi ng kitchen o. Oo nga, no? Gawin natin yan. Oo. Gusto mo ka na. Woo! Isko Moreno. Ay, hindi po. Ay, naku, hindi mo na hinanap yung ano ni Lola. Hindi ko alam po. I-search mo. Hindi ko alam. I-search mo. Hindi ko alam yung haba ng Ano ba yan? Haba ng name, bakit? Wait lang. Kasi sexy ko si Naira. Yung ko si Naira haba. Oh, hindi oh. Hindi ko alam. Hindi ko naman alam. Hindi naman ako alam mga type ko. Hindi na raw alam. Eh, kaso ang hirap ng ano mo eh. Ng keypad mo, bakit ba ganito pumuputok? Ha? Sabihin mo na lang, i-search mo na lang ng ano. Oh. Tapos K, ay, Z, ano na, Y. Sexy ko si Naira. Oh. K, U, Nakahanap ko. Hindi ko kasi makita yung keypad mo eh. Ayan, nakita ko yung S, S. I. Ay. Okay na? Malapit. Kaso, N. N. Oo. E. E. Yes. R. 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 A. Yan, himayin lang natin yung Ay, ito. chicken. O, yan. Ito? Yes. Pwede ring himayin, pwede ring hiwain, depende sa inyo. Ako nahihirapan na ako maghimay. Ayan. Pumunta ka sa ano, dito sa live comment. Nasaan? Basta na yun. Bakit wala? Kasi nasa pure YouTuber kayo. Doon ka sa YouTube mismo. Okay. YouTube. Sa YouTube. Yan. Sexy Cusinera. Sexy Cusinera. Sexy Cusinera. Hindi ko makita. Sexy Cusinera. Ito yung mani na pang iga-grind natin to para sa lumpiang sariwa. Pang toppings, tapos pang lagay na rin sa live chat. Nakita mo na? Kita mo na? Oo. Bakit wala naman? Ako magkakaya lang ako. Mag-hi ka. Oh, paano mo gagawa to? Hmm. Gusto ko naman gawa niyan. Yan, gawin natin na parang giniling para para lahat may sahog. Tsaka mas malasa. Yun ang lalawin. Bakit naglo-loading? Ay, hindi ka malawin pa. Bakit kaya? Kay daddy ako nakakonect, bakit wala? Dapat sa'yo? Dito sa sa internet natin. Saan? Libre ba ako mo? Mm-mm. Okay, libre ba ako mo? Tapos share password. Ayan, naka-libre ba ako mo natin? Uy, ay, nagawa niyo din to. Mm-mm. Yan ay, paano nag yan.
Kausapin mo tita ko. Oh, magbasa ka na. Sabi mo, sa cellphone ka magbabasa. Oo nga. Yan. Ngayon, ito naman pong ating hipon na maliliit. Tatatarin din natin para mas masarap yung ating Sabi ko, lumpiang sariwa. sabi ko, diba? Ha? Sabi ko, sa akin na talaga tong cellphone. Sa akin na talaga to. Oo, sa'yo naman talaga yan, di ba? Oo, hindi ko na binibigay kay daddy kasi sa akin na talaga to. Oo, sa'yo. Oo. Nagsisinap na naman ng daddy ko. Okay, ngayon naman po ay ang ating sibuyas at bawang. Yan, ang ating sibuyas ay yung native. Maliliit. Uy! Ayan, ang daming bisita. Bakit? Tawa ka ng tawa. Ah. Tawa ka ng tawa. Pag nagluluto ba kayo, anong inuunan yung balatan or katulad ako, nasanay na ako ng ano yung sibuyas muna bago bawang. Lagi akong ganun. Inuuna ko talaga lagi ang sibuyas bago. Para kasi, 'di ba? Parang mas madali siyang gawin kaysa dito sa bawang kailangan mo pang pitpitin Aka? Ito, para aka. mabalatan. Ha? Sabi ko, ito aka. Anong aka? Hindi mo nakikita may aka. Hindi ko naman nakikita yung mga comment eh. Tingnan. Saan ka pupunta? Patayin mo nga. Hmm? May lagyanan ba? Ilagay natin. May lagyanan ba? Oh, dito mo lagay. Kailangan natin ng takip. Para sa... Takip. Dito. Hindi, nandito lang naman ako nakabantay eh. Ikaw, ganyan. Wala yan, hindi yan lalangawin. Bakit? Kasi mabait. Matamis yun yun. Kasi mabait. Mm-mm. Mabait. Dali, magwiwi ka na. Nawiwiwi na daw siya. Medyo matrabaho lang po talaga ang lumpiang sariwa. Pero, masarap naman siya talaga. Lalo na pagka maraming mani. So, eto na. Magluluto naman tayo, magigisa tayo. Dito na lang din ako sa mesa magigisa para madali. Yan. Oh. Panisin muna natin yung iba nating iluluto pang mamaya. Uy! Ay! Naku naman talaga. Oo. Yung ano? Langaw yung hipon eh. Takpan ko muna. Sa akin hindi. Hindi.
Lilipat ko yung ano dyan, yung kalan. Para makikita sa camera. Oh, ano na? Ano nangyari? Hoy, ang kulit naman ng langaw na to eh. Tingnan mo, may... Ay, wait lang, wait. Tingnan mo. Tingnan mo to. Tingnan mo to. Ano sabi? Ito ako. Ito, aka. Account ni daddy mo yung gamit mo ah. Account ni daddy mo. Oo, sa akin na talaga ito. Sa'yo na ba talaga yan? Oo. Okay. Ayan. Magigisa na tayo ng salumpiang sariwa. Kasi hindi naman to kailangan mainit pa mamaya. Ay, sa fry. And habang nag-aantay tayo ng ating lulutuin, kain muna tayo. Kain muna tayo, guys. Guys, Guys, kain muna tayo, guys, ng kamote. Ito po ang aking ano ngayon, diet. Kamote diet. Kamote diet. oh, panis ba? Ganito ako. Sabi ko. Ano? Tingnan mo, keyboard ko. Panis. Galing ah. Smooth like butter under the butter cookie. Fat like the butter under the milk. Ito squid game. May squid game pa ako. Ayan. Wait. Matatalo sa ganito? Hindi. Bakit lumayo ka? Hindi tatalsik to. Bakit? Bakit hindi? Wala yan. Hindi yan tatalsik. Kasi Bakit late na late yung panunood mo? Bakit late? Pusok na. O sige, tabi ka muna dyan. Ito tatalsik talaga to. Dali. Wait lang. Huwag ka muna manglagay. Please. Sandali ako. Please. Okay. Sibuyas. Ay, bawang po muna tayo. Bawang. Ayan. And then, yung ating sibuyas. Dagdagan natin ng konting mantika at parang konti. Ayan. And then, yung ating pong hipon. Mas maganda to na mauuna. Kasi yung ating manok ay luto na. Luto na. Ang bango. Ayan. Then,
chicken. Ay nako, ang ating mga bisita ulit. Yan, habang nagluluto tayo ay kumakain. Ayan, maglalagay po tayo ng paminta. Nalagay tayo ng patis. Ano po? Lalagay po tayo ng oyster sauce. And ito po ay optional. Kung ayaw nyo maglagay, pwede naman. And ilalagay na po natin yung ating carrot. Yeah, carrot. Pwede ka na pumunta dito, baby. Wala nang talsik. Yes. Dito ka na, dito ka na. Dito ka na. Wala nang tatalsik. Ano yung kalag? Sabihin mo kay Daga, gagawa siya ng wrapper. Saan? Ang sarap mo? Nagawa kang... Wrapper. Para dito. Sunod po natin itong ating Baguio beans. Masakit yan? Ayan. Masakit yan? Pwede mo nga. Ito mo nga ng ganyan. Bakit? Hindi mo ka magalitan. Hindi, wala na itong talsik. Tapos na. Kaya oil. Ayan. And yung pinaglagaan natin ng ating breast kanina, maglalagay tayo ng konting sabaw. Konti lang. Para lang maluto yung ating kulay. Ano ba naman itong mga makukulit na ano na to? Oo nga eh. Yung palang gulay natin na ubod kanina, pinakuluan ko na siya sa tubig. Kasi, di ba, pag sa palengke, nanggagaling, hindi fresh from puno, is nilalagyan nila to ng tawas para hindi mangitim.
So, baka mapait. Kaya minsan kasi nakakabili ako ng ubod na mapait. Kaya ang ginagawa ko, tinatawag sa amin sa Bicol, nilalakbunan. Papakuluan mo ng tubig, then itatapon mo yung tubig. Ayan. So, eto medyo luto na to, kaya inihuli ko ng lagay. Ayan. Ang ating pong gagawin ngayon ay lumpiang sariwa na ubod. Ito po talaga yung lagi kong ginagawa. Hindi ako gumagawa ng ibang gulay eh. Nasanay na ako dito sa ubod ng nyug. Mas masarap kasi. Tsaka 'di ba special pag lumpiang ubod. Tapos ang bali nagpapasarap pa dito sa lumpiang ubod, yung mani tsaka yung sauce niya. Tapos yung wrapper, egg wrapper. Kaya ang paggagawa ng lumpiang sariwa ay lumpiang ubod ay medyo matrabaho lang talaga, pero sulit naman. Sulit naman ang pagod. Kaya medyo pricey ang lumpiang ubod. Dahil unang-una yung ubod, medyo mataas ang presyo sa palengke. Tapos yung mga sahog pa, yung egg wrapper pa, matrabaho. Pero yung iba, ginagamit nila yung lumpia wrapper lang na galing sa palengke. Pero hindi kasi masarap yun. Medyo inaan ko muna to kasi magbe-blend ako ng mani. Papatayin ko muna. Bi-blend ko muna yung mani. Panlagay ito sa nilalagyan ko na rin yung gulay, then yung habang binabalot mamaya, meron pa din. So, wait lang po guys. Ito lang ako sandali. Ay. Kasi medyo maingay ito. Hinay lang po itong sakit lang sa tenga. Sakit sa tenga, no? Teka, hindi pa masyadong durog eh. Doon naman na baby, kausapin mo muna sila, lalayo muna ako. Punta ka muna doon sa ano, dali. Saan? Doon, kausapin mo muna sila doon sa live. Okay, no, wait lang ah. Ginagawa lang. Wait lang, may ginagawa si Sexy Cusinera. Bawal. O ano na, naglaro ka na, hindi mo na sila kinausap. Ano sabi mo sa kanila? Sabi ko, may Ano? ginagawa ka. Ginagawa ko. Sabi mo, wait lang. Okay.
Ito na po yung ating giniling na mani na pasensya na kayo, medyo maingay, masakit talaga sa tenga, yan. Pag nagkikisa po ako ng lumpiang ubod, sinasamahan ko na rin siya dito sa loob nito. Para pag nagbalot ka, kahit hindi ka na kumuha-kuha dito, yung Ano ba, pang tayo? oo, toppings na lang siya mamaya sa Mukbang na tayo? mamaya. Wait lang. Ito pa nga, oh. Nagluluto pa nga si Lola, di ba? Ayan. Nagtataka lang ako sa lumpiang sariwa, no? Paano naman nasabing lumpiang sariwa to? Eh, niluto nga to. Meron bang makakapagsabi sa inyo kung bakit? Akala ko nga dati ang lumpiang sariwa, as in, Namumukbang na ako. oo. Lahat ng nilalagay na gulay is fresh. Kaya na lang natin ng pancake. Gagawa din tayo ng pancake ngayon. Dito na lang tayo gagawa sa kalan ni Lola para malaki na. Doon kung gagamitin natin yung kawaling black. Ay, gagawa pa kung mali ng pancake. Hindi kasi para ano, mas mahirap kasi dun sa ano mo eh, sa nilagyan mo eh. Ayan. Ganyan lang po guys ang pagluluto ng palaman ng lumpiang sariwa. Ulitin mo. Ulitin mo sila. Ganyan lang po guys ang pagluluto ng palaman Susunod na yan. na lumpiang sariwa. Ulitin mo ulit. Bakit? Ulit. Ulit-ulit? No na. Magpapagalitan na tayo ng viewers natin. Tikman lang natin ha. Sarap. Yeah, okay na. Pati yung ubod, sakto na yung kanyang lasa. Lalo na yung hipon, lasang-lasa talaga siya. Yan. Hahanguin na po natin to. Nalagay muna natin dito sa ating strainer ulit. Tapos, ang gagawin naman natin ngayon, yung ating wrapper. Yung ating egg wrapper naman. Mama Bet, Hmm. saan ka lang birthday sa Davao? Yes. Pero ngayon dito. Gusto ko mag-birthday sa Saan? sa Boracay. Diba? Tayo mag-Boracay. Baguio. Sabihin mo kay mami. Ano ba ka? Gumagawa dito? Saan mo ba gusto gumawa? Doon na? Maliit lang yung kawali. Okay lang? Ano kung maliliit din yun? Maliliit lang yan. Maliliit lang. 35 pesos lang yung presyo. Di ba 50 presyo natin yun? Ano na ba yung ginawa mong arena? Wala pa, arena, wala pa. Magkatulo ng lalamunan. Para hindi natukon muna ang dalawa. Okay man. Sakto lang. Yung kawali ay na maliit ang gagamitin mo. Walang kadikit-dikit yun. Kabago yun. At gagawa muna kami ng sisingit ko muna yung pancake nito. Hindi ba? Mamit-mamit. Maskin nga ng konti. Kumbaga, hindi.
kawali. Ayan mo nga na kung nagkakakaan. Hindi naman nakakain gulay. Kain nga niyang gulay. Yan. Ano yan? Bawal nga niya sa manok. Ako din. Gusto mo ba to gusto mo gamitin to? Bawal akong manok. Sa kalan. Pwede ba yan? Hinaan lang. Bawal akong manok. Bawal ka bang manok? Kakakain mo lang ng manok. Eh. Kaya si Daddy, pinapakain ako. Kaya ayaw ko kumain mo manok. Nang, Manok ko. kaso lang kasi gagamitin ko yung extension dito. Doon ka. Ito na lang ba? Nagbabahan na. Nagkakita. Wala namang mapwestuhan doon. Bakit? Ano lang. Sa may lamisa? Saksakan doon ah. An? Ano sila ang buhay? Ay naku, eh. Pwede ba dyan? Pinagkakamo yan. Bigyan mo dyan. Oh, kausapin mo sila. Nagla-live ka pa doon. Kasi na ano. Ito lang, gagawin ko muna yung ano. Gawa muna ako ng butter. Wala na tayong malagyan ng ano. Ito na lang. Gagawa naman tayo ngayon ng ating butter mix para sa ating egg wrapper. Yan. Saan na ba yung ating cornstarch? Yun. Hmm? Hindi yung upuan ko lola beso. Sige, oh. Buka na, baby. Tapos natin itong ibigay kay Dada. Gagawa na tayo ng pancake mo, ha? Wait ka lang dyan. O, ano yung kita doon? Yan. Lang. Unahin muna natin yung egg and water. Where's the egg? Gagawa tayo ng bali, 6 na egg. Meron akong may sa. And then, bali, ang tubig nito ay 1.5 times 3 or 4.5 cups. Yan. Meron ba doon na? Kami at pati yun. Paina lang kasi yung manok. O, sige ako nang mag-ano. Noon, pagkama dyan mamaya. Ito yan. Pwede yan. Then, ang ating water. Doon na lang kakama.
One. Yay, napatalo ako. Two. Three. Four. And a half. And konting sip. And then, maglalagay na tayo ng 3 cups ng harina. Ay, cornstarch pala yung iba. Mm. Nga pala na, kailangan kong ipakita yan dito. Wait lang. Nasaan na yung kalan? Nasa live to eh. Turo ka sa kanila. Tapos ituloy mo na lang. Ano po ma'am? Ano po yun? Mali ata yung ratio ng ating tubig ah. Ano na, hindi ka na nagbasa ng comment? Hindi ka naman nagbabasa eh. Tapos konting oil. Papakita ko lang sa kanila. Tapos kunin mo. Eh, hindi ka pa rin pala tapos kumain? Babasa ngayon ng comment. Mukbang pa kami. Nagawa pa kami ng pancake niya. Oo, mukbang pa nga kami. Ano ba yung gusto mong gawin? Yung Korean? Korean. Tapos sasalain ko na. Ilan ba rapper ang dami? 15. Lang tapos. Yan, pwede naman pamulat ang ano ba? Ano dito? Oo nga. Hindi sa daanan mo na. Sorry naman talaga ako. Sulain lang natin para mawala yung buo-buo. Ano yung buo-buo eh. Yan, para mawala po yung buo-buo niya. Ha? Eh, kumakain dyan. Ayan.
ko na, titimplahin ko na yung pancake mo. Si Dada muna, yung gagawin muna ni Dada. Tuturuan natin. Kasi, turuan natin si Dada paano gumawa ng... Saksakan na yung naiwan ata. Hindi, yung puti. Malakas to. Kung dyan ata. Dyan. Tayo sa... Mamaya hinaan ko na lang sa tapos. Ito lang gamitin mo takalan yung mag-it. Para hindi ako makapag. Parang medyo malapot masyado. Dagdagan ko nga ng half cup mo. Ay, naku naman itong mga pasaway na. Oh! Tatakpan mo na nga. Dahil yung kalangawan. Mga pasaway. Ano pa ng mani? Eh, hindi pwede yan babasa. Mga nag-aapaw. Hindi naman, pwede naman. Kasi yung mga kita ko sa Amerika, yung mga nagbabal. Ganyan naman. Kaya Kaya nga, ganyan naman nila. Yung malalaking ka na. sila kay Inday Runin, Mm-hmm. nagamit. Ayan, ganyan lang. Tapos kakalat niya siya ng tissue kung wala kayong pang brush. Tapos pag maglalagay, aangatin mo na yung kawali. Paikot din na. Yun na lang ang ako. Ano mo na yung makasag ko duman. Para medyo lumabas naman. Pag umangat na, pwede. Wait lang, baby. Gagawan lang natin si Dada ng sample. Ito. Wala nang mga kaparang mga. Kaya nga eh, ang dami na nakikisama. Wala naman pa. Nakikismell to be. Hindi pa. So baby, huwag ka magpapatugtog. Bawal. Mag-CPR tayo. Magagalit si YouTube. Ang dami naman langaw dito. Nahangin na lang. Mapagod na yung ano. Hindi yung bago ko kasi dyan. Kakupi na. Dahil man nga niya yung pinag. Diba? Dining hipon. Iyo.
Hindi na. Wala dito. Tapos na yun nun. Hindi ka. Masura. Sa ano? Tagal. Ito na, malapit na. Pansit na yan? Pansit ba yan? Egg wrapper to, baby. Para sa ano ni Lola? Sa order. Garo makapal pa nga ni Inay oh. Hindi pa kapanoon. Yun na oh. Tama, ang ganda nito oh. Gaganon lang. Ganyan lang oh. Ay na. Tagal. Kunin pang ano mo, yung ano ni El. Para magandang pang. Hindi mo yun. Ingay. Yan pang ano. Ingay? Ito ang ingay. Okay, lipat ko muna yung kalan. Tapos kami naman ulit ni Baby A ang magluluto ng kanyang Korean pancake. Wait lang, baby ha. Ano ko na? Pasok ako. Napasok ka? Pasok. Bakit ang ingay? Hindi ko alam. Saan ang punto? Ha? Hindi ko alam sa punto. Porno ba yan? Bakit ang ingay, baby? Hindi ko alam. Ayan, dito na naman ulit kami sa singit na bata. Singit siya so meron Singit na marshmallow. bata, nako. Nasaan ang pancake? Abot pa kaya ako sa order ko? Hindi. Ha? Hindi na. Hindi na, patay tayo dyan. Mukbang pa tayo. Mamaya na ako makikipagmukbang sa'yo, baby, kasi may order si Lola ngayon eh. Lang ha? Mukbang na kung matay. Ikaw muna magmumukbang sa lulutuin mo, ha? Turuan mo sila kung paano magluto ng hotcake na Korean, ha? Ako matalsik ka lang po. Walang tatalsik sa'yo kasi butter, ay margarine gagamitin. Ha? Margarine. Butter. Margarine butter. Favorite ko Yeah. yun. Tanggalin mo tong phone mo. Tanggalin. Titimpla muna si Lola. Ah. Ito po ang aming lulutuin ngayon. Ayan, ang Korean pancake. Ayan. Ayan. Okay. Timplahin muna natin. Nakay dada pala yung ano.
Meron ka bang pang ano yung maliit na Ano? pang whisk mo ng Nang? egg? Ito pala, meron ka pala. Ganyan, ganyan. Here. Wait, yan. Ay, ang dami. And isang egg. Water muna, water. The water. Ano ba to? Ganyan lang siya. Para lang sumama sa live ko, talagang kailangan kailangan meron din siyang lulutuin na kanya. Then, isang egg. Dagdagan natin ng powder, parang napadami yung Dagdagan natin ng hot cake mix. Korean pancake. Okay. What's the time? Pala ko malilate pa ako sa aking Then, lagyan din natin ng konting oil. Para hindi dumikit. Lagyan din natin dito. Huwag na tayo mag-butter, oil na lang. Ano gusto mo, baby? Butter o oil? Butter, oil. Butter. Butter daw gusto niya, butter. Or margarine na lang. Margarine. Margarine. Margarine natin nasa taas pa. Okay. This is the margarine. Ayaw niyang matunaw. Kunti lang muna, baka masarap tong margarine na to sa sa kamote. Ang bango na margarine. Okay, yung pagkuhan dito. Ay, sorry. Ako ba magluluto? Ikaw? Kaso po, hindi natin. Wait lang po. Okay. Butter yan. Yeah. Huwag mong punuin ha, para hindi mahirap baliktarin. Tama na muna yan, mga small lang. Yan po ako small. Small pancake lang. Okay. Gagawin naman natin next ay yung ating sauce ng ating sweet soy chicken. Nagugutom na ako talaga. Bibi, sunog na.
na yung nagmamako. Wala na. Magluluto, naglalaro na. Susunod. Ikaw lang baliktad. Ako na nga pinagluluto eh. Wala. Iniindi ko ng bawal. Oo, sunog na yung ano mo, luto mo. Ayusin mo, naglalaro ka na eh. Doon ka magmumukbang sa kanila, wag dito. Kanina. Kaya Lola Mer. Okay, isa pa. Aba, Oo. Ito pancake naman. little pancake o big pancake? Ito. Live ba yan? Hmm. Wow. Hindi naman siya ang nag-ano. Ako naman din. Uy, little kusinira. Ano yung luluto mo? Yun nga eh. Wala na, naglaro na eh. Gusto ko Mag-ano? Eh, doon ka magmumukbang sa kabila kasi magluluto pa ako eh. Luluto pa ako ng ano, di ba? Anong kare-kare. Okay, ako lang muna. May pasuyo naman ako ng ano, ng mani. Ano yun? Gigilingin. Andiyan ako. Asan na? Yung blender, andun sa may, ano, doon sa may saksakan ng rep. Asan na ang blender? Hmm. Ito? Hindi. Hindi yan. Andun, ayun. Mangkok. Yan lahat? Nasa lang ang oil? Ay, oil ito. May oil na yan eh. Ay, nasunog na. Ano na nangyari? Nasunog. Eh kasi naman eh, hindi mo binabantayan eh. Ayan o. Dalawang salang po kami. Ayan, yung pancake po namin ay hindi na pancake. Okay lang yan. Okay Sino lang yan. kakain? Ako. Sure? Bilis mantika. Oo. Kulang yan. Tiran mo lang ako ng pangis. Kulang pa din po kami. Ito. Ubusin ba ko? Mani. Ay, yung iba dito. Sa ano, pang toppings. Ilan pa baby? Sa may lulutuin silaw lang iba. Isa pa? Isa lang. Alam. Yung perfect na ba? Oh, perfect. Pwede ano to? Naroroskat? Hindi, ayan lang. Ano mo lang. Hindi. Binuksan ko. Ah, hindi man niya naroroskas. Ito. Baka pag-ibig ko sa Kaya nga hinahawakan ko dito eh. Kasi mahinang klase lang to eh. Magkano lang to eh. Pagka ano, nagkaganyan ako pag naglagay. Sama mo na yung mantika na kasama dyan sa mangkok. Mayroon akong Minecraft. Mayroon ko siya si Diana sa Minecraft. Ayan mo. Pangalan niya Calix Smith. Hmm? Pangalan niya Calix Smith. Wala na, naglalaro na tong ka-live ko. Kaso, tunog Sa- yan. Ito hindi ito sunog. Okay, normal yan. Yeah. Tatlo lang ha. Tatlo lang yan. Kailangan lang tatlo para maubos ko yan. Kasi mag-share lang ako ng konti-konti kung gusto nilang pancake. Asan na yung ano? Oh, yan oh. Yung ginawa Oh. mo. Yan ka lang whatever. Yung squid game niya, kinain niya na. Ba't di mo kumisya? Paano, isang peraso lang ang nagawa. O yan, mukhang perfect na yung isang yan. Okay, tingnan natin.
May mindset na ako. Wait lang. Baka normal na yan. Oh, normal. Wow, perfect. Wow, lagyan na natin dito. Wow. Try ko init. Okay, isa pa? Huwag na. Okay na. Okay na? Sure? Sino na lang yan? Ay, bukas na yan. Kasi may lumukuin mo na sila lang iba. Okay? Bumukbak mo? No. Ano ka? Order. Order muna, ha? Ay, nahulog. Nasaan? Tat Bukbak na ako? Daniel! Daniel, bakit mo na ako ng kawali gali? Saan ako pwede mamukbang? Saan ako pwede mamukbang? Doon, kila at Joanna. Gusto mo ka na lang. Doon, gusto mo kay Sandra. Yan, kung nilagay kasi dito ang ingay kanina nung mag-ano ka na. Ah, yung ano yan, yung blender. Hindi Mamukbang na kinakaya. lang ako dun. Saan? Tinidor, please. Ha? Tinidor at kutsara. Wala naman kasi kami. Doon, doon. Ito. Wala nang, wala nang nanonood sa live natin kasi wala nang nagla-live. Lipat ko muna dito. May ano. May kalan. Magmumukbang ka muna, sige. Magmumukbang daw muna siya. Ilagay muna natin dito sa ating kalan. Ay, dito ko nga sa may mesa para makikita niyo yung aking ginagawa. Gagawin na naman natin ngayon yung ating kare-kare. Aray ko. Masyado namang mataas. Okay. Ayan. Yung ating na mga kare-kare ang ating lulutuin ngayon. Okay na yan, kamay ay kung ayaw na. Ayan, medyo makalat talaga no pag nagluluto. Kasama na ang behind the scene ng pagluluto. Ayaw na. Ayaw mo na. Tayo naman ay magluluto ng ating kare-kare. Okay lang naman kahit medyo may bits-bits pa. Yung pangalawa kaya, dyan na lang sa ano, dito, pero mamantikaan. Para ano. Lalo naman siguro sa blender ni Vic, baka bumigay yun. Baka yung ano nang bumigay eh. Yung ayaw na umikot. Ano yun, nagpahinga lang. May breaker yan. Maya-maya yan ulit.
Magkano yung gastos mo dun sa lumpiang sariwa? Hindi ko rin masabi ngayon eh, kasi Mahal yung gulay. hindi naman. Yung ubod, di ba, 150. Tapos yung marami kasing kailangan ng lumpiang sariwa eh. May mani. Yun na, gagawa ka pa ng egg wrapper. May 1,000 ka. Meron na na. Meron na. Medyo ano lang, medyo Trabaho. katrabaho. Ano na sa amin? Yung ano ko nga masyadong mataas. Ay, ibaba ko lang ng konti. Hindi pa, buwan pa ng konti. Hindi pa pala. Hindi ko na maipihit yung ano eh. Hindi, yung cellphone, ano na, hanggang dyan na lang. Hindi na makikita. Hindi pa pala. Ayan. Yan, mausukan ng cellphone pa rin. Yun nga eh, medyo kaya inaalalay-alalayan ko. Baka mamaya, tulad ng nakaraan, nag-overheat eh. Kasi nausukan. Nainitan. Nainitan. May malayo naman eh. Dati kasi nakadikit. Dahil pang langaw. Nakakalimutan. Paano nga ako kamayit ng bawang para mamaya sa sweet sauce? Para Hindi. Hindi naman, yung ganito lang. Ganito lang. Na ilang peraso? Yung mga isang buo. Ating bawang. Ang bango ng bawang. Yung ating sibuyas. And ito yung ating tuwalya. Ayan. Na may kasama pa siyang parang balat. Isa-isa lang para matanggal ang lansa.
ng amoy ng tuwalya. Then, lagyan natin ng magic sarap. Para lalong sumarap. Good kami. Kailangan ko magpakulo ng tubig para sa aswete. Tapos ka na? Wow! Ang galing ni Little Cusinera kumain ha. Magmukbang ha. Bilis ha. Sino kasama mo nagmukbang? Wala na. Nawala na yung alive ko. Maganda naman yan. Nagsishare. Pakulo tayo ng tubig para sa aswete. Pangit naman ito ating hindi papakita. Salain ko na yung sinalan. Ilagyan po natin ng aswete para sa kulay. Ilalagay na natin yung ating sabaw. Pero tatanggalin ko muna ang sebo. Daming sebo. Hindi. Igigisa ko yan sa margarine. Yan, lagay na po natin yung ating sabaw. Huwag ko muna ubusin, baka sobrang dami. And yung ating pong palang gulay nito ay pinagtatoppings ko lang. Ang isinasama ko lang dito ay yung puso ng saging. Pero papakuluan muna natin yon ng buo. Tatanggalin lang natin yung mga balat na matitigas. Doon natin sa pakuluan sa tanggalan ng sabaw. Okay lang kahit hindi nahugasan.
ilalagay mo siya ng buo doon. Saka na lang natin siya hiwain mamaya pag naluto na. Kasi pansin ko umiitim siya eh. Para maiwasan yung pag-itim ng ng puso. Kaya pinapakuluan ko muna siya. Yung ating pong palang alamang yan ay naluto ko na siya kanina. Ay, ayan ang mga kasuhan. Kasi maingay. Nilalagay natin ditong gulay, yung pecha, yung talong, tsaka yung sitaw. Pinapakuluan ko lang yun sa tubig, then ipinatoppings ko. Yung talong ay piniprito, pero depende. Minsan pinapakuluan ko na lang. Lang din. Na puro na lang ang kain ko, saging, kamote, saging. Ito na makakaharap. Ugali nyo rin ba yung nag-iiwan ng sandok sa kawali? Ako, dito ako lagi napapagalitan eh. Laging iniiwan yung sandok sa niluluto. Tuloy, pag hinawakan mo na to, mainit na. Wala eh, nakakalimutan ko talaga, nasanay na ako talaga dun eh. Tanggalin na natin, baka mamaya hindi ko na mahawakan. Bali, kalahati pa lang kamayit yung itong naluto mo. Ay na-blender. Okay naman na siya, hindi naman kailangan sobrang giling na giling. Kasi yung pangit naman mo. Sakto lang. Ay, gusto ko nang magkape. Bawang. Oh. Para sa yan, sweet soy. Pasalin na lang kamay at sa Kasi hindi maliit na ito. Kamu iniwan ko na naman pala yung santo. Init na naman yan. Biyanin. Kamaya ka na idaw. Kung mangunguya mo na ba?
kanina nung pre-nation ko to, malambot yun. Hiniwa ko, maayos na yun. Ewan ko yun. Sa kare-kare pala, naglalagay ako ng kaunting asukal. Ano mo, bro? Bigas ka. Bigas ka. Kaunting asukal. Hiniwa ko to, sobrang lambot na eh. Umunat na naman. Balik ko siguro sa ano yan? Sa pressure. Kaya dyan yung pressure. Oo. Makulo ako ulit sa pressure cooker. Babulgam pa. Kuman nga natin. Makunat-kunat pa guys. Ibabalik ko ulit sa pressure cooker. Para medyo lumambot pa ulit. Habang ano ba ito? Kailangan nakulong na sa asukal ni Il. Akin na daw kamay itong sakit. Sa lagi na lang ito. Wala naman pala doon yung scoop. Ating puso ng saging, ayan, pinukulo na. Para tipid tayo sa gas. Total magpapakulo naman ako ng ano. Sasabay ko na tong ano. Sasabay ko na yung puso. Pala. Pakunda. Ouch. Ito, hindi mo nababalawan. Ayan mo na yan. Ayan. And then, yung ating puso, ilagay na natin para double purpose. Ayan. Kukulay na siya, same time, malalambot na. O, diba?
technique. Ganyan. Pwede ko na pala siya ditong lutuin mamaya sa ano na lang, sa pressure. Doon ko na siya ikukulot ko pa naman. Hindi naman sa... Yan, habang nagpapakulo tayo nito, i-prepare ko naman yung ating lumpiang sariwa. May nagawa ng wrapper ko. Wala na yung kasama ko sa live. Naglaro na. Hindi na yung paglalaro. Hindi na kamayat. Pasulo na lang. Okay. Pressure muna natin ha. Lang. Yan. At ligpitin ko lang tong ating babalutan ng ating lumpiang sariwa. Ay, naku, si Kulit. Kulit. Kausapin mo kamay si Nancy sa linggo. Samahan niyo muna yung dalawa doon. Kasi sasabihan ko din. Para ano, hindi ako nagmamadali. Sa bandang hapon na lang ako. Okay, dito naman tayo ulit. May mainit na tubig yan. Ito yung ating babalutin. Ayan. Tinakpan ko muna. Maya-maya na tayo gagawa ng sauce nito para yung sauce nito ang kahit malamig na yung lumpia, pag mainit yung sauce, masarap pa rin. Piprito ko pala ako ng lumpia. Sa ilalim.
Kasya kaya? Ay, sigurado niya, siguro kung ano ako. Eh, gagawa na lang ulit tayo mamaya. Tapos ko na ng order. Nahin mo ang... Saka mamaya maganda itong panghandaan. Hindi siya sariwa. Pang sisiyam talaga ito. Sabi lang ganito. Kung medyo sa tulad nun, may kawali din ng mga ganda. Ang marami naman sa amin. Yung medyo, ano kasi ito eh, medyo sosyali ng dating. Ayan. Pero pag naraming pilit, parang magarami sa pilit, wala yung ano. Oo, wala namang problema. Tama na po si Remat. Ano eh? Oo, bulok yan. Sarado. Ayan. Kahit sarado sa kalit sa ano ko ng ito. Ayan, ganyan lang po ang pagbabalot ng ating... Malinis po ang aking kamay. Ako ay naghugas. At hinugasan ko na rin itong ating lettuce. Pagpag natin konti. Papalitawin nyo dun sa gilid na yon. And then, maglalagay kayo dito. Ayan. And maglalagay kayo ng manis dyan. Wala kang kutsara. Ayan, mani. And ganyan. Ayan. Ganun. And ganun. Ayan. Yun lang po siya. Ito. Lagay ko na natin sa ating tray. Para ayan, ganyan na po. Ayan. Ayan yung
dahon. Medyo ilitaw niya doon. Ayan, kuha kayo nito. Yung gulay. Mani. Kasi ganyan. Ganyan and ganyan. Kailan naman talaga? Kasi ang abo-abo. Hindi na ako. Okay. Hindi pa rin natatapos yan. Hindi pa. Tagal ko. May sauce ka na yan? Wala pa. Ha? Wala pa. Kaya, nakabalot na ako na. Kasi baka lumamig eh. Pangit. Dami yung freezer. Naka-open na yung pizza. Oo, inopen ko na dahil nandyan yung manok eh. Hmm. Bayang. Kaya nga, dagdag sa bayad ng ano, kuryente. Kunin mo lang doon, huwag mo lang ibibigay dito. Kaya nga. Ay, oo. Saka yung maraming nagawa ng shake, yung mga
Ano ba yung nagpapalamig dyan? Kaya nga, gagawa ko. Oo, ba't mo pinatay, Madin? Hindi, pareho lang. Pareho lang. Sa iba nga, 5 na eh. Tignan mo kasi. Hindi, pag 5, lalaki-lakihan mo. Yung parang nakalobo. Ay, ano ba yan? Sira. Kailan talaga itong egg wrapper na to. Kailangan hindi masyadong masikip ang ano. Pagkaka balot. Baka naman nadurog na po. Okay na yan. Okay, 5 na lang.
ating nagawa. Ayan. Uy, ang mga kalawan. Ayan na po yung ating nagawa. Madami pa siyang sobra, oh. So, siguro kahit 15 pa din. So, yung 1 kilo, makaka 30 na ganito tayo. Medyo mabusisi lang talagang gawin, pero baga ano, ay ano ba yan? Sulit naman. Tatakpan ko na at inuunahan pa ako ng langaw. Hindi na malak. Kung natira, maya-maya ko na, ay gagawin ko na nga rin para dito sa bahay. Pwede itong kainin ng walang wrapper, ano lang, lumpiang hubad. Liliit na ng lettuce. Gawin ko muna ng sauce. Gagawa naman po tayo ngayon ng sauce. Okay.
Bilang tayo ng tubig. Yan. Then, maglalagay tayo ng toyo. Ang taas ng ating toyo. Isa. Then, yung ating natirang manik na bits, lagay na rin natin. Lagay tayo ng konting bawang. Pwedeng hindi na kayo maglagay ng bawang kung natatapangan kayo sa bawang. Maglagay tayo ng peanut butter. Kasi kulang yung ating manik kanina. And asukal. Medyo naghahabol na ako sa ano. At malapit na yung oras. Then, magtutunaw tayo ng ating slurry. Ang palapot nito. Lagay din tayo ng konting pamintang powder. Para hindi yung buo-buo. Tayo natin siyang kumulo. Then, lagyan natin siya ng ating cornstarch mixture. Mga 3 to 4 tablespoon. Yung ating corns. Ay, wala na yung cornstarch. Nasaan na? Ayun. Yan, palalaputin nyo lang po ito. Hello po mga chef.
Pasensya na kayo at hindi ko mabasa yung inyong mga comment. Inyong mga chat. Kasi busy. Solo lang ako dito. Ako lang mag-isa. Lahat-lahat. Pasensya na po. Salamat sa inyong pagpunta. I need sugar again. Konti pa. Sarap kasi dito yung matamis. Kasi yung paglalagyan ay medyo alam na, may alat na konti. So, mas maganda yung mas matamis yung sauce. Okay, then check na naman natin tong ating kare-kare. Ayan. Kukunin ko yan na yung puso ng saging. Oh, grabe na. Durog na, durog na. Oh, tignan nyo guys. Ayan. Puso ng saging. Ganyan na nangyari. Wow! Super lambot na nito. Cooking sa kanina ngayon sobrang lambot naman. Lagay na natin yung ating peanut butter dito. Hindi nyo na makita yung paglalagay ko dito. Wait lang ha. Lipat natin yung camera. Ay, andito po pala tayo sa slurry. Ito ko na to itutuloy na lutuin sa pressure cooker para isahan na lang. Mahirap yung palipat-lipat eh. Ilagay ko na yung peanut butter. Hello, Chef Angeline. Food trip and kusina ni nanay. Thank you. Ito na yung ibang gulay. Ano ba yan? Namamasyal ka pa rin dyan. Masaway na. Uy. Yung puso super lambot niya. Yan, pulo na. Lagay na natin yung ating slurry.
Pagka hindi pa masyadong malapot, pwede nyo namang dagdagan ng ng konting cornstarch. Pero ito okay na. Ang lapot na nga agad eh. Maya-maya buo na to. So, magdadagdag naman ako ngayon ng konting tubig dyan. Dahil parang sumobra naman yung ating cornstarch. Yan guys, okay na. Konting pakulo lang. Then, it's done. Pwede na natin ito. Wala na tayo ng toppings naman eh. Yan, kukunti ng mani. Anong panandok? Where's the panandok? Ayan guys, okay na. Nag-aabang natin nito yung aking junakis. Bigyan na natin. Wow. Yummy. Ito po oh. Yung ating fresh lumpia. Bigyan na natin. Matanggal ah. Okay. Lagyan na natin yung ating sipaw. Ito na tayo sa ating kare-kare. Ayan, yung kabila, pinapakuluan natin yung gulay. Yung kabila, yung... Ayan, tingnan nyo naman guys yung laman ng... Yung tuwalya niya, oh. Siguro naman eh, kahit walang ngipin, makakakain na dito. Sobrang lambot na. And naglalagay nga pala ako ng ganito, oh. Sa kare-kare. Yan. Dagdag flavor naman. Din. So, tunawin na natin to. Sa malamig na tubig. Yung aking puso, ikatoppings ko na lang. Kasi nadurog na din. Ayan o. Oh. Nadurog na. So, tunawin lang natin to sa tubig. Then, lagay na natin dito sa ating kare-kare na ito. Then, atin na po siyang papatayin muna. At itatoppings na lang natin yung ating mga gulay. Tikman natin ng konti. Sarap talaga nito yung mga, may mga bits-bits na mani. Yan o. Sa
kare-kare naman po, ang magpapalasa nito ay yung inyong bagong alamang. Dito wala kang ilalagay na iba kundi yun lang, mani, naglalagay ako ng konting sugar. Pero hindi ako naglalagay dito ng asin. Kasi yung pinakaalat ko ay nasa bagong alamang. Ayan. Pwede nyo siya pa siyang palaputin ng konti ng giniling na glutinous rice. Kaso nandun sa taas yung glutinous mo. So, pero patayin muna natin. Pag maya-maya talagang malabnaw pa rin siya, palalaputin natin siya ng glutinous. Yun muna ang ating, ayan, yung ating gulay. Yun na po. May mga puso pa. Cherry lang yan. Yan ay kasama rin naman talaga. Then, sunod na natin yung ating talong. Huwag na nating iprito para less mantika na rin. Laga na lang din. Ayan. Lagay na natin. Then, ihuli natin yung ating pechay. Ugasan ko ng malamig para hindi na siya over. Then, tanggalin ko na rin yung mga extra puso. Ito po yung paglalagyan naman ng ating kare-kare. Yan yung ating talong. Lapit-lapit na rin. Pwedeng yung kalahati ng ating gulay, ilalagay din natin sa loob ng ating kare-kare para naman halimbawa mayroon kumuha nung nasa ibabaw lahat, at least meron pang natira sa ilalim, di ba? So ito yung ating ibang puso, ilalagay na rin natin dito. Titira lang natin yung maganda na pang toppings.
hati-hati natin. Para hati-hati. Tira lang natin yung dalawang pang toppings. Ito na ba ang ating talong? Check natin. Ito na. Pwede na. Yung ating namang pechay. Parang hindi pa lahat luto. Check ko nga ulit. Una, merong luto, merong hindi. Balik. Konti pa, konting-konti na lang. 1 minute. Okay. After po ng ating kare-kare, cut ko na po yung ating live at over na sa oras. Salamat po sa inyong pagpunta, pagtambay at pagbisita, pagsilip sa aking live. Yan. Itong pechay, saglit lang to. Niluto ko lang super malanta lang, okay na yan. So, yung ibang talong, lagay natin yung konti lang, baka madurog. Ano yung sobra? Ito? Oo. Wako pa. Marami pang sobra dyan, wala. Papagawa pa akong racket. Kasi yung lock na. Ibabalik ka lang sa'yo. Kailan? Ayan, okay na to. Mau-over na sa luto ang ating pechay. Pangit naman ang malanta. Yung iba nga na mga dine-in, Diyos ko, as in, parang hilaw para talaga nilang nilalagay yung pechay. Yan, ganyan lang siya, oh. Diba, ang ganda ng kulay niya. Then, banlawan ng tubig na malamig.
Ayan, dito naman tayo ngayon sa ating paglalagay ng ating kare-kare. Ayan po ang mga palangawan. Yan. Aray ko, mainit. Yan. Ayan. So, tayo yung magre-refill na. Okay na yung lapot niya. Pangit naman yung sobrang lapot. Beto, Oh, mami ang na. order nga ni Marge. Margie. Hindi, yung dun sa Dolmar, Ah, dinideliveran mo dati. napagin na yung sapatos mo. Ah, sige, magkano yan? Hindi nila ako kwenta. Wala akong pang-vlog. Pag-vlog. Ano ba lalagay ito? Dali lang ah. Ay, Ay, bakit ng aso to? di naman. Dito, sabi ko. Lang. Dolmar, yung natira ko dati. Oo. Ayan, atin yan dyan. Di, pick up yan. Pick-up yan. Ang dami ah, kare-kare ah. Yung kami tayo dun eh. Kare-kare, manok. Oo, madami yan. Apat pa po ka. Ano ito? Ramas. Masyali. Wala kang pera. Oo, wala talaga. Hindi naman ako bibigyan ng bata. Eh, dapat talaga maipos na natin yung pag-ano. Ano? Ibet. Isa-isa lang eh. Wala pa kasing ano. Di pa naka-ano sa online talaga, nakapasok. Wala ko papasok sa job yan. Oo nga, naka-apply na yan. Ang problema, Hindi pa nakakapasa. grab na yun. Grab na ang kukuha niya. Hindi na ako. Hindi, may mga umu-order doon online na ano. Yung sila-sila lang talaga.
Okay po, ako ay mag-goodbye na at ayan na po yung ating kare-kare, ayan na. And ito na po yung ating lumpiang sariwa. Ayan. And the sauce. Ayan. And goodbye na po. Salamat po sa inyong lahat. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Ay. Ayan. Paano ba to i-out? Ayan.